Mga bossing, sino ba dito mahilig sa Demon Slayer? So, I'm sure halos lahat kayo, katulad ko, isa ako sa mga nababalik nyo sa Demon Slayer na yan eh. I can't wait sa kanyang second season. Kaya naman nung malaman ko nag-release ang Bandai Proplica ng replica ng sword ng Nichirin Sword ni Tanjiro Kamado. Siyempre, yun nga, yung kanyang Nichirinsword Sword. Pag ginawa natin, siyempre, nag-PO na tayo agad-agad yan. Kaya, ito yung mga bossing. Here you go! Welcome back to my channel, mga bossing. This is Alvin, ang boy bukas toy box. At magbubukas tayo ng mahaba-habang box na to. Pakikita ko na sa inyo agad. Kasi gusto ko na rin malaman kung ano ang itsura ng box nito. Tara! Check the mic and make sure it sound right, boys. Okay, so matagal na itong na-release. Kaya lang, na-order natin ito sa US to kasi nabusan agad tayo sa medyo late tayong nakapag-order nito sa mga Japanese online store. So kaya napunta tayo sa Americans. Hindi ko na pa. Kaya napunta tayo ngayon sa American online store. Siyempre wala namang Canadian. At hindi ko na rin babanggitin ang pangalan niya. Pero nakasawi ang palad. Dinala ng DHL to sa Germany. At nagkaroon sila ng gulo-gulo kasi para kung saan nila nadala yung mga mail nila. Kaya atin siya to sa mga salarin. So finally nakarating din siya dito after a month and a half. Kaya tara, sakit-sakit na akong buksan to. So pakita ko sa inyo mga bossing yung mga box nito. Then later on, ulit tayong i-unbox to. So far, wala naman damage yung box, kaya medyo na rin ako, masaya-saya. Kabalik naman, wala tayong magagawa, pandemic eh. So maraming mga nagiging problema sa shipping. As you know, yung aking Voltes 5, nandun pa rin sa Japan. Hindi nila ma-ship dito. Dahil nga sa problema sa battery lang ng Here you go mga bossing! Ayan! Ang ganda ng box nito. Sulit na sulit. Ayan. Pakita ko na sa inyo mga bossing. Ayan, ha? Tanjiro. So, I think they say na tumutunog to eh. So, I think at least 50 song ng sa mga dialogue niya ang nandito. So, this is around 35 inches long. So, this is a life size. So, scale ito 1:1. Kaya, ayos. May mga kasama na si Laser Sword ni Voltes 5 sa display yan. So, abangan nyo rin mga bossing yung isa pang releases nito. Kung ano yun, malalaman natin. Basta stay tuned lang kayo. Kaya don't forget to subscribe and hit that notification bell icon para once na malabas ko yun, updated kayo, makita nyo agad. So, tara mga bossing! Buksan na natin to. Let's go!
Andito na ang The Demon Slayer. So, ito na nga yung replica ng Nichirin Sword, Tanjiro. So tara, buksan na natin ito. Maisama na rin natin kay Voltes 5 na laser sword niya or Heavenly Sword. Okay. Ito nga. Buksan natin. Pero talagang medyo magalang siya dahil plastic lang siya. So, hindi siya ganun kabigat. At hindi siya, I think wala rin siyang parang rubber. So, talagang plastic. As plastic nga. But we'll see. So, okay. So, parang may box pa siya sa loob. Yeah. Okay, so ano naman sa loob? So yeah, kung maano nyo dito, nakalagay yung kanyang may sounds, may music, yung voice niya, saka siyempre yung scale. Okay. Okay, mukhang okay. Aha. Ayan mga bossing. Ang itsura niya ay plastic, malupit. Parang tunay na katana. Kaya tara. So, what's included? Ayan. So, itong kanyang manual. So, bakit dito meron siyang stand? So, titignan natin yan. At ito. Parang ano niya, suit niya lagi. Okay. So, more tape. Okay. Meron siyang stand dito. So, maganda nga ito kung sana kung kahoy talaga but still na plastic. So, okay. Try natin lagay muna dyan. Okay, so I believe ganito ang assembly nito. Assemble na natin. At ang pinaka-katana, pinaka-sword. Okay, so medyo may konting dumi dito. So, maganda rin siya, pero hindi ganun ka, medyo laruan din ang niya, but still a good collection. So,
So, may push button siya dito. So, let's see kung saan yung... Ayun. Nakalagay ng battery niya. I believe. So, that's just a quick look sa yung manual. Okay, so parang common function lang talaga ng katana yung pagkakaroon niya ng butas dito. So, yan yung way na para separate mo siya. Ayan. Ayan. Tinanggal natin to. So, may screw doon para ilagay yung battery. So, it needs... So, yan nga. Kailangan nyo ng dalawang battery dito. So dito yung switch niya. So, dalawang AAA ang battery. So, we'll try it. Meron akong dalawang battery dito. So, let's unscrew. So, ayan. Yung kanyang takip. So, that's the cover. So, ayan. May dalawang battery yan. Lagay ng battery. So, let's try it. Narinig natin yung kanyang sounds. And there you go. Oops. Okay, so it's working now. Let's close it back. Okay. Kung maririnig nyo, astig ba? So, ano pa basa na? So, there you go mga bossing. Ito na siya. Careful. Ayan. So, if you like this video mga bossing, if you like these toys, please don't forget to subscribe and hit the notification bell icon. At i-like and share nyo na rin itong video natin. So remember guys, this is not for me. This is for the toys. So, there you go mga bossing. Sa susunod na pagkikita. Thank you for watching. See you in the next episode. Peace out!
意の方向が定まらない。